Tulo. Ramito. Boom! Likod mo! May nagalan sa likod niya! Sasakyan lot, ha? Sabugin mo lang yan, pare. Patay yan. Wala na akong ano. Yun! Yes! Uy! Yo, no? Jer. Ito na namang Predator. Ayun! Yeah! Nice one, Jer! Ayun na yan! Gago ka! Naswerte lang yung pwesto. Lakas ni Jer, buhat na buhat. Na-timingan lang yung pwesto. Buti nabawasan mo na rin yun eh. Thank you, Saray Snacks. Hindi kayo nag-tunnel yun? May tunnel ba dyan? Wala. Tayo na yan. Uy, airstrike ulit to. Ba't may armor ka pa? Meron. Tingin kuya. Teka lang. Saka mag-armor ka din. Okay, man. Ayun, kaliwa. Patakbo. Dyan. Ano? Gago! Nice one, man! Uguk! Nada. Ayos. Back to back. Ay, back to back ba yun? Touch gaming ni Apocalypse at saka ni B-Lane. Thank you, man. Minsan chumachama din. Last guy dito. Wala akong plato ko. Nakatago dito isa. Last guy. Woo! Wait on, boys! Ilalim, sa ilalim siya. Panalo. Nag-quit eh. Execute ko sana. Nag-quit. Maganda bigayan na. Malapit na election yata eh. Kompleto na lang. Apritada. Kompleto na. Oh, last 2 games. Oh, last game. Last game. Para sa ibang putahe. Sige. Nice. Yan ang bato ng thermite. Hindi tayo na ano eh. Kampi natin na nagbato. Gonggong! Hook! Luko-luko to ah. Bili ka Gusto ng loob mo ah. Nice Oh. one. Yes! Uy! Ang chopper ah. May dropper. Doon. Oh, tangina mo. Nice! Oh, gago Nice, ka. cheers! Ano yung gago? Bumaba yung isa. Sige, Lodge. Ay! Ang kaloko. Dun sa taas. Kaya lang, double check ako kung may tao. Uy, meron yata. Meron nga. Broken na. Ano mo? Tangina mo, dito ka pa Nice nagtumakbo. one, Jer.
Nice. Ano pupunta? Uy, science. Ito lang? Sige. Oh. Babagsak mo dito. Isa pa. Ah, wala. Ah, meron ba? Ayun, meron nga. Tatlo yan, tatlo. Sige dyan. Libangin mo dyan. Libangin mo dyan. Ah, ito ako dyan. Mabot. Meron target mo Ay, ba? ito. Target mo ba? There. Tingnan ako. Patay nyo? Hindi. Dead. Ano napatay? Nasa loob. Ay, may tayo. Ayun, sa second floor. Ang lakas ah. Fight launcher. Andiyan na. Uy! Ang ina, di ako nakapasok. Sayang. Lala, sige. Galing. Kabilaan yung loading nila. Kabilang bintana. Copy. Yan na, nandiyan na. Ano? Ano? Nice! What the fuck? Ayan. Ay, tangina! Ay, shit! Ano ba yun? Loader, nakakuha ng baril. Ay. Baril ah. Shoot and text. Nalo ko eh. Artilyo eh. Uy, dito pa! Execute mo na yan. Wala, patay na.